that matter with these simple steps. Rescan your Digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Calling out all business owners. Optimize your sales with Highland TV and the Regional News Group Luzon. Establish through e-commerce and put out your brand with the fastest rising TV and free-to-air digital channel in the region. Be our partner and call us at 074-637-3947 or send us a message at rngluzon@gmail.com or via our Facebook page. Take your market to new heights with Highland TV. Narito na ang mga nagpapagang balita. Isa patay, isa sugatan sa Atok Benguet matapos madaganan ng bato ang sinasakyan. Ilang jeepney driver sa Baguio City nawawalan na ng ganang bumiyahe. Mga tsuper sa Benguet konsumido na rin. Kaso ng dengue sa Benguet patuloy sa pagtaas. Pag-disqualify ng COMELEC sa nanalong mayor ng Agola Union, pinigilan ng Korte Suprema. Kauna-unahang dance sport camp sa Benguet, sinimulan ng isang BIAG awardee. At Palit Pasuray Store, inilunsad sa Bagao, Cagayan. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Luzon Headlines. Naimbag nga rabii amyana na Luzon, hatid namin ang mga pinakabago at may init na balita. Patay ang isang lalaki habang sugatan ang isang babae sa bayan ng Atok Benguet matapos madaganan ng bato ang kanilang sinasakyan. Magbabalita, Charles Limon. Hindi na nagawang makarating ang sasakyan na ito sa La Trinidad, Benguet. Ito'y matapos tamaan ng nahulog na bato sa kabaan ng kilometer 53 sa Halsema Highway sa Atok, Benguet noong Lunes. Hapon, nakareceive tayo ng report na may nadaganan na Tamaraw FX. Galing po sila sa Pumansin Province. Papunta sana ng La Trinidad, Benguet. So, pagdating nila dito sa kilometer 53, Patubo Atok, yun, biglang nadaganan ng falling rock. Malapit dito sa nagkukwarying. Dinala sa Atok District Hospital ang mga biktima pero idineklarang dead on arrival sa pagamutan si Richard D. Kayakay, 52 years old. Sugat sa ulo naman ang natamo ni Susan Ubongen, 59 years old. Nakaligtas naman sa aksidente ang driver at dalawang menor de edad na sakay ng FX. Kaninang umaga lang, nag-ocular inspection yung Senro Bugyas, yung DNR. At kasama natin yung kapulisan dito. At kinausap yung kukwarying doon na tumulong sana sa mga biktima. Umalalay naman ang kumpanya na nagsasagawa ng quarrying sa lugar sa pagpapalibing at pagpapagamot ng mga biktima. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Pinag-aaralan ngayon ang muling paglipat ng paradahan ng jeep ng La Trinidad sa dati nitong pwesto sa Baguio City. Magbabalita Randy Guzman. Napapakamot na lang daw sa ulo si Marvin sa kanyang kinikita sa araw-araw na pamamasada. Mainang biyahe ngayon kasi bakasyon pa, tapos tumaas pa yung presyo ng crudo. Halos minimum lang nga yung kinikita namin eh. Minsan mas mababa pa sa minimum. Bagamat bumaba kahapon ng 3 piso ang kada litro ng diesel, naglalaro pa rin ang presyo sa 86 hanggang 90 pesos. I am more concerned and concentrating more on the routes
na at least matugunan sana pansin. Kasi especially dito sa location natin from Trinidad to Baguio, traffic yan. Especially pag 9 o'clock onwards, busy hours na yun eh. So, considering na ganun yung kanang petrol and anong tawag nila doon, yung time na masasave sana is we also na yun talaga yung sana natin na bigyan tugon ng pansin. Kasi if ma-fix natin yung route, mas faster yung travel nila, mas shorter yung kwan. Makakatulong in some way, makakatulong tayo sa kwan, sa saving ng consumption din nila. Pinag-iisipan na rin niyang makipag-usap kay Baguio City Mayor Benjamin Magalong na maibalik ang dating paradahan ng mga jeepney ng La Trinidad sa Rizal Park. Kapag ikaw ay galing sa Baguio City at nais mong magpunta sa La Trinidad, kakailanganin mo pang magpunta rito sa tapat ng isang hotel dito sa Bucaucan Road, Baguio City para makasakay ng jeep. Di kasi mahirap, kagaya sa amin senior, mahirapan kami, especially kung may bitbit. Yun ang mano namin, dapat ibalik sa dati para hindi masyado naman mabigat yung ano namin, nandala namin. Yan, mahirapan, pipila kami dito, tapos yan lang ang waiting shade namin. Wala talaga. Tapos sino pang magpayong, sino pang magbitbit ng mga karga. Kaya dapat lang ibalik. Gusto rin namin malaman kung ano yung reason kung bakit. Kasi first lang na reason nung una na nabanggit nila doon is parang siksikan na. Yes. And actually tama naman yung na we really have to talk to Mayor Magalong kung ano din yung mga pwede nilang idagdag, at least pag-usapan natin kung ano yung pwedeng solution. Kasi as for now, nakikita ko na solution din is pwede naman nandun sila mag-stop, at least limit yung pupunta sa City Hall, at least hindi mag-cause ng traffic. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Dahil naman sa taas ng presyo ng produktong petrolyo, ang ilang jeepney drivers ay nawawalan na ng ganang bumiyahe. Magbabalita, Charles Limon. Suko na si Mang Arthur dahil sa napakataas na presyo ng produktong petrolyo. Pero kailangan pa rin niyang kumayod para sa kanyang pamilya. Kahit na mataas ang crudo, no choice ka eh. Tiisin mo talaga yan kasi walang ibang sideline na trabaho. Kaya pinagpapasalamat ni Arthur na binawasan ng operator ang kanyang boundary. Sabi ng operator, kung medyo hirap para mayroon sa'yo, bawasan mo ng kunti. Pero kung maganda, dagdagan mo na lang. At least nakakaintindi naman sila, yung mga operator. Pero ang ilang jeepney drivers tigil muna sa pamamasada. Nagsardong, talagang nagsardong. Siguro urahin na pa yung sumaya at presyo. Kaya niya, mumayat ti presyo ti fuel sa biyahe manin. Talaga kasla nakapakasyon na tayo. Kaya ang mga mananakay tulad ni Lola Norma nangangamba. Anya, mas mabuti pang tumaas ang pamasahe kaysa mawalan ng masakyang jeep. Oo, jeep. Maski magbayad ako ng 15. Sa jeep na lang ako. Pero ayon sa LTFRB, hindi pwedeng agad-agad tumigil sa pamamasada ang mga jeep. Not resort to cessation, yung pagtigil of service as a sign or demonstration of protest against any government decision or action under pain of suspension or cancellation of the authority to operate granted by the board. So ang gagawin po nila, pwede po silang masuspend or makansela. Kaya ang ilang operator ng jeepney napipilitang babaan ang boundary para magtuloy sa biyahe ang mga jeepney driver. The operator and the driver para rin hindi rin masyadong dehado yung driver at yung operator, lalo nga naman po meron naman na yung fuel subsidy. So kahit sabihin natin yung fuel subsidy nakapangalan sa operator, tulong na rin po yun doon sa driver. Nakahanda ang LTFRB at PNP sakaling magtigil pasada ang mga jeepney operator dahil sa mataas na presyo ng petrolyo. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Samantala, ikinababahala na rin sa Benguet ang patuloy na pagtaas ng kaso ng dengue. Magbabalik sa report, Ran de Guzman.
Hindi na pinapayagan ni Lola Seleng ang kanyang mga apo na maglaro sa labas. Lagi na rin niyang pinagsusuot ang mga ito ng jacket at pajama. Aalisin yung tubig sa nakalagay sa kuwan para hindi makuha ng yung dinggi. Sa huling datos ng Benguet Provincial Health Office, pumalo na sa 125 ang bagong kaso ng dengue. Since nung buwan ng Mayo up to this June up to hanggang ngayon po sa July, nakita nga po natin na medyo tumataas yung cases natin. Kung titignan natin yung datos natin, lagpas-lagpas na po ng epidemic threshold. So ibig sabihin, medyo parang nag-outbreak. Although hindi pa kasi natin masabi kasi there are other factors na kailangan natin i-consider before we declare an outbreak. Pero yun yung nakikita natin sa datos natin. Naaalarma naman ang Municipal Health Office ng Tuba Benguet sa mataas ring kaso ng dengue sa Barangay Camp 3. Napakaliit daw ng barangay pero nakapagtala na ng 23 kaso. Yung mga highly populated areas namin, tsaka congested or built up ang mga bahay, magkakalapit. So most likely, syempre, yung pag-ulan-ulan niya, nag-accumulate tayo ng water sa mga na magiging breeding site ng ating mga mosquitoes. Kaya naman, patuloy ang kanilang pag-alalay sa mga residente. Nag-misting na po kami doon sa community na mostly affected or situ doon sa Camp 3, tapos sa other barangays. Tinuruan na rin namin po yung mga barangay tanod na mag-conduct ng misting kasi mabigat po yun. Kailangan lalaki po ang mag-spray. So tinuruan namin yung mga tanods nila para sila na. Kasi ni-require namin ang weekly spraying. Pati na po dito sa other barangays na dumadami po. So weekly po yung nire-require. Namahagi na rin sila sa mga bahay-bahay ng mga insecticide, mga lotion at powder na gagamitin sa pag-spray. Ganito rin ang ginagawa sa iba pang mga bayan sa probinsya. Sa kasalukuyan, pumalo na sa 1,157 ang naitalang kaso sa Benguet mula Enero. 3 ang namatay. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Sa iba pang balita, panibagong 9,000 puno ang naitanim sa iba't ibang lalawigan sa Cordillera. Kaugnay niyan, alam nyo ba kung saan matatagpuan ang pinakamatanda at pinakamalaking puno sa rehiyon? Alamin yan sa report ni Sofia Pagaduan. Bahagi ng selebrasyon ng Philippine Environment Month ang pagtukoy ng DENR sa pinakamalaking puno sa Cordillera. This is a tree appreciation to honor and value the trees. When protected, they really grow big, and at the same time, yung contribution ng kahoy, kasi mahirap magpalaki ng kahoy. So, isang purpose natin dyan is to really determine or to value the economic and the contribution of these trees with regards to clean air, clean water, and clean environment. Isa sa mga punong nanalo sa nasabing kompetisyon ay ang 500 taong gulang na Dow tree. Ito ay may circumference na 2,000 cm at taas na 3,514 cm at matatagpuan sa Mount Sedir, Barangay Nagaparan, Danglas, Abra. In Abra, we found out that the local government of Danglas, Nagaparan, Danglas is already stabilizing yung area that the tree would be protected by a stone wall. And at the same time, it was observed that there is already a vandalism. So may mga measures na ginagawa nila doon to really stop. And as part of the ecotourism area, kailangan talagang bantayan yun. Ipinagmalaki rin ng ahensya ang pagtatanim sa halos 9,000 puno sa selebrasyon ng Arbor Day noong nakaraang linggo. Ginawa ang tree planting sa mga protected areas, National Greening Program plantations at mga watershed. Ayon sa kanilang datos, may 1,160 na puno ang naitanim sa Abra, 679 sa Apayao, 3,757 sa Benguet, 965 sa Ifugao,
760 sa Kalinga at 1,800 na puno sa Mountain Province. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Palit Basura Store inilunsad sa bayan ng Baggao, Cagayan at ilang ipinagmamalaking putahe ng bawat bayan tampok sa pagdiriwang. Ang kwento hatid ni Haris Julio. Tumanggap kamakailan ng tulong pinansyal mula sa lokal na pamahalaan ng Baggao, Cagayan ang 2 pamilya sa Barangay Hacienda, Intal. Ipinuhunan naman nila ito sa Sari-Sari Store. Yun yung main program namin, sir. Yung pagbigay ng financial assistance or livelihood assistance doon sa mga nahulihan namin ng kako, yung mga nakasuhan, ganun, sir. Yung dalawa, ang pinili nilang livelihood assistance is yung Sari-Sari Store. Para higit silang makatulong sa programa ng LGU Baggao na pangangalaga sa kalikasan, ginawa na ring Palit Basura Store ang 2 Sari-Sari Store. Dito maaaring dalhin ng mga recyclable material tulad ng bote, lata, bakal, plastic bottle at karton na pwedeng ipalit ng mga grocery item. Kinonect na namin siya doon sa waste management na activity naman namin para 2-in-1 yung effort namin. Nakipag-ugnayan na rin ang Menro sa mga junk shop na siyang bibili ng mga nakolektang recyclable material ng Palit Basura Stores. Ang presyo sa junk shop kasi usually monthly yan, nag-iiba-iba. Halimbawa, yung lata ngayon ay 3 pesos. Pagdating ng next month ay nagiging 4 pesos na siya. So every month kukuha kami ng parang canvas doon sa junk shop na kausap namin and then binibigay namin doon sa Sari-Sari Store and then yun yung basis niya later on na magpapalit ng mga recyclable waste, sir. Sa loob lang ng 2 araw buhat nang mag-umpisa ang kanilang operasyon ay nakapagpalit na sila ng mahigit 10 kilong plastik, 3 kilong lata at 100 bote. Samantala, bumida naman ang mga ipinagmamalaki na local dish ng bawat bayan sa katatapos na pagdiriwang ng Agauna, Cagayan. Tampok sa cooking demonstration ang ukoy at cookie na sangkap ay aramang na pangunahing produkto ng apari. Meron din igadu at mami na sangkap ay kabibi o tulya na pangunahing produkto ng lalo. Tinola sa buko at buko ladit na kinayod na buko ang noodles at nilagyan ng seafoods ng Sanchez Mira. May iba't ibang noodle dish gaya ng paksul ng Ballesteros na sangkap ay miki, karne ng manok, gulay at itlog. Seafood pasta gamit ang king prawn na pangunahing produkto ng Santa Teresita. Sinanta na sangkap ay flat egg noodle, rice, vermicelli, karne ng manok at seafoods. At ang sikat na pansit batil patong ng Tuguegarao City. Hindi rin mawawala ang Tuguegarao longganisa na maraming bawang ang timpla. Haris Julio para sa Luzon Headlines. Susunod, pag-disqualify ng COMELEC sa nanalong mayor ng Agoo La Union, pinigilan ng Korte Suprema. Yan at iba pang balita. Abangan! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation.
Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bukakan Branch at number 73 Bukakan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Balik sa pwesto si Frank Sibuma bilang alkalde ng Agoo, La Union. Matapos kasing madisqualify, base sa kautusan ng COMELEC, kinatigan ng Korte Suprema ang kanyang hiling na TRO. Magbabalita, Charles Limon. Tumindig kahapon sa munisipyo ng Agoo, La Union ang mga taga-suporta ni Mayor-elect Frank Sibuma. Sigaw nila, dapat si Sibuma ang umupo sa pwesto. Sa totoo lang po, gising na po ang buong halos Agoo para sa tunay na pagbabago. Sawa na po sila sa dating administrasyon. Naniminsan ng panahon ng pandemya, hindi namin nakitang lumabas. May 13, 2022, base sa resolusyon, dinisqualify ng COMELEC si Sibuma dahil sa kawalan nito ng Certificate of Residency. May buwelta naman dito si Sibuma. Main argument nila is yung lack of residence ko daw. Kasi ang nilagay ko doon, 1 year and 3 months ako bago mag-eleksyon, which is true naman. Ang punot dulo nito kasi iisang barangay kami nakatira, si Erwina Irigel, being the barangay captain of our barangay, Santa Barbara. Dito rin nakatira si Stephanie Ann Irigel at saka si Congresswoman Sandra Irigel. So definitely, alam nila na ako mga kalaban nila, hindi nila ako binigyan ng residency certificate. Nanalo si Sibuma ng 21,364 na boto laban kay Mayor Stephanie Erigel Calungcagon na 16,603 votes. May 13, dinisqualify si Sibuma ng COMELEC at June 29, inilabas ng COMELEC ang writ of execution na final and executory ang desisyon. Kaya naghain si Sibuma ng temporary restraining order sa Korte Suprema. Matyagang nag-antay ang mga taga-suporta ni Sibuma sa Agoo Municipal Hall para malaman ang desisyon ng Korte Suprema. Ang iba, dito na nagpalipas ng gabi. 2:00 ng hapon kahapon, kinatigan ng Korte Suprema ang TRO at status quo anti-order na inihain ni Sibuma. Base sa status quo anti-order, uupo muna si Sibuma at pinipigilan ang pagproklama kay Erigel. Pero bandang 4:00, itinuloy ng Board of Canvassers at ng COMELEC ang proklamasyon kay Stephanie Erigel Calungcagon bilang mayor ng Agoo dahil wala pa raw silang natatanggap na kopya ng desisyon ng Korte Suprema. Canvas, it appears that Erigel Mayor Steph National Unity Party garnered 16,603 votes for the office of the municipal mayor, the same being the highest number of votes legally cast for said office. On the basis of the foregoing, we hereby proclaim the above named winning candidate as a duly elected municipal mayor for La Union, Agoo Province of La Union. In
witness whereof we have affixed our signatures and imprint our stamps in La Union, Angogo Province of La Union, days July 5, 2022 at 2:15. Signed by the Municipal Board of Governors. Congratulations. Matapos nito ay nanumpa siya bilang alkalde ng Agoo kay Senator Nancy Binay. Kaya ang ilang empleyado ng munisipyo tumanggi munang magtrabaho. So, nagpatawag ako. Sabi ko, may pasok ang mga empleyado noong Biyernes. Wala pa rin pumasok. Binigyan ko sila ng memo rin na dapat mag-report sila at mag-explain sila kung anong rason nila bakit hindi sila pumasok. Dahil hindi pa humuhupa ang tensyon, nakaantabay naman ang PNP. Po tayo ng traffic management plan, public security plan po para sa safety ng ating mga mamamayan. Kung maobserbahan niyo po, meron tayong advance post dito. Sa advance post po natin, makikita po yung ating ambulance, fire, at saka ating pong mga task group na galing po sa Provincial Police Office. Pinagsusumite ng Korte Suprema si Erigel, ang COMELEC at si Alma Panelo na siyang naghain ng disqualification case laban kay Sibuma sa loob ng 10 araw kaugnay sa inilabas na status quo anti-order. Sinikap ng news team na kunin ang pahayag ni Erigel pero ayon sa staff nito ay sasagutin niya ang lahat ng mga katanungan ng media sa tamang panahon. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Bagamat nais ng pamahalang panlalawigan ng Benguet na ibalik ang dating ganda ng Estobosa, may problema raw silang dapat munang ayusin. Kung ano yan, alamin sa report ni Randy Guzman. Ito ang Estobosa. Ang makukulay na bahay na ito sa Barangay Balili, La Trinidad, Benguet na inilunsad noong June 23, 2016 ay isa sa mga kilalang atraksyon sa bayan. Makalipas ang 6 na taon, plano itong muling pagandahin. Ipa-final namin next week kung yung artist o babaguhin yung kasi kung steady, baka ang gawin ng mga artist natin babaguhin yung itsura, hindi na kung ano yung i-recommend ng mga artist. Yun ang gagawin namin. Ang problema, ayaw pumayag ng ilang may-ari ng bahay. Bahay kasi doon, privately owned, no? Kaya nga even yung paint, you have to ask permission from them. And then, hindi na talaga nila nakuha yan kasi may mga certain individuals na ayaw nilang maghalo-halo yung pintura sa bahay niya, no? So pag nakita mo talaga, hindi sila nakuha yung perfect sana na gusto nila. Meron yung isang bahay yan na totally blue. Dapat sana mayroon siyang stripe para pag makita mo sa taas, lalabas talaga yung sunflower. Yun ang problema natin Pero desidido ang pamahalaang panlalawigan na makipagdialogo sa mga residente. Nasasayangan ako kasi it's high time na dapat mapinturahan ulit sana. No? Siguro we'll talk with their barangay officials kung paano tayo magkakaroon ng siguro consultation on the respective houses that we should impart to them our vision. Kasi pag na-impart natin yung vision natin and nakita nila yung vision natin, I believe that they will also help us. Sa tulong ng isang paint company, sa Setyembre ang target na muling mapinturahan ng Estobosa sakaling mapagkasunduan na ito ng pamahalaan at ng mga residente. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Isa namang exhibit ang binuksan para sa mga grupo na mga alagad ng sining sa Cordillera. Nagbabalita, Sofia Pagaduan. Ilan sa mga obra ni Eden ang tampok sa exhibit sa lobby ng Benguet Provincial Capitol. Public display siya. So, it is not for business but purely for promotion.
So ito yung dahilan kung bakit nagather yung mga artists from Benguet like Municipality of Mangkayan, Itogon, Trinidad, Kibungan, watercolorist yun. Isa sa mga gawa niya ay ang Benguet Lass. Ang painting na ito ay kumakatawan sa mga kababaihan ng Cordillera at sa taglay nilang kagandahan. Kabilang din sa exhibit ang gawa ng mga batang artist mula sa Cordillera. Gloria is 15 years old and below. So ito naman, 3 years old. Yun, kabayo, ito bulong pa. Tapos ito po, hindi ko siya maitagalog. Nauyong Manolo ang title niya. Yung isa hiniram ko, yun yung 1 year and 9 months. Ang exhibit na ito ay bahagi ng selebrasyon sa 35th Cordillera Month. Magtatagal ito ng 1 buwan at bukas sa lahat ng gustong bumisita. Masasabi natin na is one way na tutulong yung government naman sa mga artists natin, particularly dito sa Benguet. So this is not the first time na we had this art exhibit. We had this last year also. Anyayahan po namin yung mga kaibigan natin sa hindi lang dito sa Benguet, but sa Cordillera, but yung mga bisita na mga from different provinces to come and tangkilikin natin yung mga arts and crafts, yung mga ng mga Cordilleran artists. Maaari rin daw magbigay ng tulong sa ating mga artists sa pamamagitan ng pagbibigay donasyon o pagbili sa kanilang mga gawa. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Nagtataka ba kayo kung bakit ang isang kilalang pastor hindi nadidemanda dito sa Pilipinas? Habang sa Amerika ay nademanda siya for molestation, for anti-money laundering, iba pang crimes committed in the United States. Under Article 334 of the Revised Penal Code, the commission of a crime which transpires in the United States or in any territory outside the Philippines cannot be prosecuted in the Philippines. So, meron 3 prinsipyo na nag-govern sa ating criminal justice system. And this is what we call, one of them is called the principle of territoriality, meaning only crimes which are committed within the territorial boundaries of the Philippines can be prosecuted in our Philippine courts applying our criminal laws. Ito ba, meron bang mga exception? Meron din naman mga exception. And one, for example, if the crime is committed in an airplane or in a ship that is registered in the Philippines. So, pag sumakay ka ng Philippine Airlines at kahit na you are nasa skies ka ng Hong Kong, nasa skies ka ng Amerika, at ikaw ay nang hold up doon sa loob ng eroplano o doon sa loob ng barko, then the crime will be prosecuted not doon sa landing site mo, but in the Philippines. Kasi you are considered as within the Philippine territory. Pag sumakay ka naman ng ibang airline na Delta, for example, which is registered American airship, doon ka sa Amerika mapoprosecute dahil hindi siya pag-aari or hindi siya registered dito sa Pilipinas. Another exception is pag ikaw ay nag-counterfeit ng money, fake money bills, fake coins, or securities, then you will be prosecuted dito sa Pilipinas. And isa pang exception, public officers who commit an offense in the exercise of their functions. Now, yung consul doon sa Papua New Guinea
ay pwedeng ma-prosecute dito sa Sandigan Bayan even if he committed, for example, malversation doon sa Papua New Guinea. And of course, if you commit a crime which is against national security or the other laws of the nations, then you will be prosecuted dito sa Pilipinas. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Kauna-unahang dance sport camp sa Benguet sinimulan ng isang biyag awardee. Ang kwento, susunod na. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung nungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Paulinimen! Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Paulinimen, ginhaway, garantisado. Paulinimen, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAO! Sa milk tea ng batang 90s, dapat atin lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. Ayun, may target na ako. Lagot ka sa akin! Sa panahon ngayon, dumarami na naman ang lamok. Oras na para mag-4S. Una, suyurin at sirain ang pinagmumulan ng mga lamok. Pangalawa, sarili ay protektahan laban sa lamok. Pangatlo, sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas na ng dengue. Pang-apat, sumuporta sa fogging or spraying kapag may banta na ng outbreak. Pangalagaan ang sarili laban sa kagat ng lamok. Mag-4S tayo para dengue out! Bazaar Music offers a complete line of musical instruments. Bazaar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bazaar Music, bringing music closer to your hearts. Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Agad dinumog ang kauna-unahang dance sport camp sa Benguet. Nabuo ito dahil sa inisyatibo ng isa sa mga biyag awardee ng lalawigan. May kwento po si Sofia Pagaduan.
Hilig ni Charibel ang pagsasayaw mula noong 13 taong gulang pa lamang siya. Kaya nang mabigyan ng pagkakataong makapagsimula ng dance sport camp, hindi na niya nilubayan. So yung Benguet Dance Sport Camp natin, this is a unification of all interested dance sport athletes, even the beginners. They are invited to join this camp. Basta mahilig sumayaw, they're very welcome to join this camp. And ang naging inspiration natin dito is dance sport is not a mainstream sport here in our province, but there's a lot of potential dance sport athletes, no? Sinimulan ang nasabing dance sport camp noong unang araw ng Hulyo at nagtagal ng 3 araw. Bukas ito sa lahat. Ilan sa mga itinuro sa dance sport camp ay mga sayaw na Latin at standard dance. Para sa Latin, itinuro ang cha-cha, rumba, jive at paso doble. Slow waltz, tango, foxtrot, Viennese waltz at quick step naman sa standard dances. This is initially designed. Ang nakalagay kasi doon is mid-year camp. So we are planning a year-end camp. Ang plano dito is it's twice a year. So we will be having a mid-year camp and we will be having a year-end on December. Sana kahit twice or thrice we can conduct this training camp in a year kasi libre ito and we want to extend more opportunities to our youths here in Benguet. Isang BIAG awardee si Charibel. Ang nasabing parangal ay iginagawad ng pamahalaang panlalawigan ng Benguet para sa mga kabataang nagpamalas ng husay sa kani-kanilang mga talento. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your DigiBond